guys! It's Rachel. Welcome back to my channel. For today's video, I have a vlog. Very rare na gumawa ako ng vlog, pero I'll take you guys sa behind the scenes ng mga haul videos ko, yung mga basta lahat ng preparation, yung mga ginagawa ko, mga nilalagay ko na mga bagay-bagay dito sa kwarto ko para medyo presentable yung background, ganyan. And also, hindi ko lang kung i-film ko to the whole week kasi today is Tuesday and natapos na yung Monday. Ang ginawa ko kasi nung Monday is humilata lang. And masakit kasi yung puso ko. So, and yesterday also, nag-color ako ng hair, which is this one. So I colored it violet using yung sa sph.mnl na violet color. Now, Tuesday, ang gagawin ko is mag-film ako ng accessories haul, Shopee accessories haul, which is na-upload ko na before ko in-upload tong video na to. And nag-transfer lang ako ng files. So, ito yung itsura ng laptop ko. Hello! Kawawa ka, girl! Kaya hindi ako nag-edit sa laptop kasi sobrang dinosaur ba itong aking laptop? Hindi ko kinagaya. So, mag-format lang tayo kasi na-transfer ko na siya sa aking external. So, para magamit ko na siya later, para makapag-film na. So, ganito ako mag-setup ng aking mga haul videos, ganyan. So, ang gagawin ko is, I would always film dito sa side ng wall ko na to, which is a pure white wall. And then, I would move things around like my mirror, yung table ko, even my chair. And then, isa-set up ko yung camera kung titignan ko kung maganda ba yung angulo na yan, kung maganda ba yung register niya sa camera, ganyan. But, nakita niyo naman, medyo nagbago siya. So, I ended up na ganyan yung setup ko and titignan ko lang siya kung maganda. And then, once na okay na ako or swak na sa akin yung setup ko na yon, I would dress up na and just go with my haul videos. So, ayan, na-ready ko na yung setup natin. Yan. Nakita niyo naman sa behind the scenes kung paano ako nahirapan. Pero, I'm going to film my talking video na. So, I'll see you guys later kapag tapos ko na siya. Bye! Gusto mo? Gusto mo? Uy, gusto niya. Gusto mo? Ate. My goodness. Yay! So, may dumating akong package from Sanay Studios. Buksan natin siya. Let's open it up! Spray ko na ito. Huwag niyo ko i-bash. Ay! Cute! Aww! This package is from This package is for Rachel Gania. Sunny Studios. Gusto mo yan? Gusto ko yan! Wow! Nice! Ay, ang cute naman. May bago akong ano, tingnan natin kung bagay. Ay, gusto mo yan? Harry Potter ka dyan? Oh, cute! Look who I'm with. Hello. Hi. Hi. Hello. Hello. Sino yan?
Pakita mo yung talent mo. Yun lang po alam niya. And then after that, kumain lang kami ng lunch and I started my B-roll or yung mga scene kung saan ko binivideo yung mga accessories ko. And ayan, nakikita nyo naman, ganyan lang ako mag-film ng mga haul videos ko. I would use my camera and this mini screen kasi I cannot flip yung screen ng camera ko. So I use this orange thing na binigay ng kuya ko which I use na parang HDMI cord para makita ko yung sarili ko sa camera. So it's currently 8:32 p.m. Same day pero magsushoot ako ng photo para sa isang makeup brand. And so this is my outfit kasi yung theme is parang oriental, medyo parang ganun. Ito yung setup ko ngayong gabi. So, I would use this camera and this floodlight that my dad gave to me as my only source of light para mabigyan ako ng warm tone, dark feeling. And then, I would set up my camera. Parang gagawin ko siya into burst mode and I would take hundreds of photos and magpo-post lang ako as in, and then after that I would select yung pinaka the best na photo na maganda yung kuha. Today is Wednesday, March 10, 8:38 a.m. I'll be uploading my pre-loved clothes sa store ko which is rm.ph sa Instagram. So later 9 a.m. ako mag-upload. So I'm just so excited kasi it's my first time online selling. Proud ka, girl! Proud ako. And I hope a lot of you will buy. Kinakabahan ako and at the same time excited. 20 minutes na lang, mag-upload na ako, so I'll just prepare. So here is what my store looks like. It's empty now, pero meron tayong 1,006 followers. Sana, kinikilig ako, 1,006 followers. And I think they are all my subscribers. Thank you so much for following my store. And I hope may mapili kayo. Kinikilig ako! I just uploaded our photos 9 a.m. till 11:30 and then we ate our lunch after that. Grabe guys, you won't believe what is happening right now! May nasusunog dito sa likod namin. Malapit na siya sa likod namin. Oh my gosh! And then this happened during our lunch time habang kumakain kami ng nanay ko. And then merong bumbero, fire truck to be exact, na dumating sa bahay namin. They said na if pwede ba silang pumasok, but they can't because may gate kami dyan sa may likuran namin and hindi sila makapasok. So as you can see, sobrang kapal ng usok. Parang wala ka na talaga makita nung una. And then ayan, yung naging sanhi ng sunog. And then eventually nawala rin yung apoy and ganyan yung nangyari sa likuran ng bahay namin, and thank God walang nangyari talaga. So naligo na ako kasi amoy usok ako kanina. Kumakain lang kami ng lunch, nangyari yon. Hindi ko talaga in-expect. Nakakakaba pala kapag nangyari na sa personal and kapag naranasan mo na siya, pero at least dumating na yung mga bumbero, pero nakakakaba pala talaga. Nagpanic kami ng nanay ko kasi kaming dalawa lang sa bahay. Pero ayun nga, later 2 p.m. mag-upload ako ng second batch nung 2:30 pala. Mag-upload ako ng second batch ng mga pre-love clothes ko. I think 1:45 na.
during that afternoon, meron akong dumating na package and medyo nawala yung stress ko sa mga nangyari kanina. So, dumating tong malaking package na to and I was so excited na dalhin na siya sa loob ng bahay namin kasi I've been waiting for it for like a month na, pero I cannot open it. Parang hindi ko pa siya pwedeng i-open sa inyo kasi it's a secret pa lang. So, I will be uploading that, I think, next week or next week, tingin ko. Pero, hindi ko pa siya mabubuksan sa harapan nyo kasi gusto ko, may pa-surprise tayong magaganap. So, ayan, spray ko lang para medyo may surprise. And then, after that, I just applied this salon pass kasi sobrang sakit ng mga muscles ko, lalo na sa may leg area kasi dahil sa kakapicture ng mga photos para sa store namin, which is the rm.ph na pre-love clothes ko. Pero, ayun nga, naglaro lang kami ni Scotty and then nag-rest. And during that afternoon, nagantay lang talaga kami na matapos yung araw na yan kasi sobrang pagod namin. And ayun lang, nag-rest lang talaga kami. So, the next day, pumunta kami ng Manila. Parang 4:30 a.m. yan. Nung lumuwas kami pa Manila para sunduin yung mga kapatid namin. Kasi nga, uuwi sila ng Pampanga. Every week naman, uuwi sila. Pero sinusundo namin sila. And then, pag-uwi namin ng Pampanga, nag-start ako mag-edit ng videos ko. And I edit my videos sa Adobe Premiere Pro kapag gusto kong mag-cut lang ng scenes para hindi ganun kalaki. Kapag tinransfer ko siya sa cellphone ko kasi ang gamit ko pa rin na general na pag-edit is yung KineMaster. And ayan, nakikinig lang ako ng BTS kapag nag-edit ako. Kaya hindi ko masyadong natatapos yung mga edit ko in one day kasi ang dami kong channel na ginagawa. Nagpa-party, ganyan, sumasayaw. I'm so happy today! Today is Thursday and I got a new laptop! Pero hindi siya new. It's my brother's laptop. So, he gave it to me because may bago na siyang laptop. Yun. Dahil binigay niya itong lumang laptop na sa akin. So, meron na akong sariling laptop na iiyak ako. Kasi dati yung laptop ko is yung parang luma pa, yung dinosaur pa na laptop. Talagang sobrang bagal niya. As in, yung mini, yung uso dati kapag college ka na yung maliit lang, yung compact lang na laptop. So, and also guys, as you may have seen, my life isn't aesthetic at all. I don't eat any aesthetic food. I don't drink any aesthetic drinks. Because gusto ko mag-pour ng coffee dyan na aesthetic tingnan. I don't drink coffee. Acidic ka, girl. Yun lang. Gusto ko lang share yung thoughts ko regarding dito sa vlog na to. Baka nag-expect kayo, wow, gusto ko makita na aesthetic yung life ni Ate Rachel, ganyan. But it's not. I'm not aesthetic at all. So, ayun. Actually, hindi pa nga ako naliligo eh. Oh. So, yan. And the next day, ayan, nag-pack lang kami ng mga orders and it's my first time. Sobrang new yung mga bagay-bagay sa akin. So, sobrang happy ako and also thankful lalo na dun sa mga bumili sa shop ko, which is the rm.ph. Sobrang thank you guys. Yay! Here are the orders! Thank you so much sa mga bumili! Thank you, Kamasgat. Thank you! Yay! Packing na guys. Tomorrow, magsasend kami ng mga parcels.
So, good morning guys. Today is Saturday. Pupunta kami later sa birthday ng pamangkin namin and then i-deliver na namin yung mga packages ng mga nag-order sa aking shop. Yee! Exciting! And also pupunta kami ng SM later. So, may bibilin kami. Yeah. This is my OOTD. This one is from Pretty Little Thing and then ito sa Shopee. Ha! Nakita niyo ba? Yun. Basta yun. Yay! After the party, we went straight to SM and then after ng SM, nag-drive-thru kami ng McDo kasi I've been craving for McDo for the longest time na and I ordered a crispy chicken sandwich and yung meal kasi sobrang namimiss ko ng crispy chicken sandwich. Sobrang tagal ko nang hindi siya kinakain. So, ayan. Craving satisfied. So, yun na yung end ng vlog natin. Nakalimutan ko na mag-vlog ng Sunday kasi nakakalimutan ko talaga mag-vlog. Yun. So, thank you for watching. Bye!